So bali ito na yung pina-upgrade ko mga master. Repair ako ng fork. Bali ano to siya, air fork na to, size 29. So ito yung kinalabasan mga master. Maganda na maglaro mga master. So ito yun, no, 29. Bali yung size nito 32 mm. Last na to na upgrade mga master. Tama na to mga master. So salamat mga master. Please subscribe my channel.